Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, kitang-kita naman kung para kanina itong mga video na to. Para to sa mga platito, platita at sa mga nanay na ginawang anak ang kanilang halaman. Kaya tara, check natin kung anong mga halaman yung mga nandito. Nandito nga pala ako sa bahay ng aking kaibigan. At itong mga plant collection na to ay pagmamayari ng kanyang mother-in-law. Tara, check natin kung ano yung mga collection plant na nandito. Ayan na nga, nakita nyo na nga, may aglaonema, may alocasia, may caladium, at kung ano-ano pang mga halaman yung mga nandito. Actually, maraming iba't ibang halaman yung mga nandito. At yung iba dito ay binibenta na sa murang halaga. Kaya kung gusto nyo bumili, pwede kayong bumisita dito sa kanila. Ang location po nila ay Natividad, Pangasinan, along the highway lang po. At kung kayo po ay nasa malayong lugar, huwag kayong mag-alala kasi nagde-deliver din po sila through Shopee. Ito rin po, iba't ibang klase ng begonia. Marami niyan ito dito. Kaso itong mga to, hindi ko na to alam, hindi ko na to kilala. Kung gusto nyo po yung mga yan, comment lang po kayo at sasabihin ko po kung paano nyo sila makokontak. Marami po pong halaman yung mga nandito. Marami pa po yan sa gilid. Di ko lang nakuhanan kasi medyo marami nang nakaharang na halaman. Ito maganda oh. Pwede rin po atang pang indoor yan. Kaya sa mga gustong bumili, gusto mangolekta ng halaman, tingin lang po kayo dito. Baka may magustuhan po kayo. Ito, mga mayana, ito yung mga bestseller. Ito, pag bumisita kayo dito, makakabili kayo ng 20 pesos. Mga cuttings at mga rootings yung mga binibenta rin dito. Sa murang halaga, makakabili ka na ng halaman dito. Ito, mga croton. Maganda itong i-display sa inyong harapan ng bahay. At ito rin mga mayana, maganda rin itong koleksyon. Marami pa pang ibang mga halaman dito bukod sa mga yan. At marami na rin pong bumibisitang tao dito para bumili ng kanilang mga halaman. Tingnan nyo naman po, napakarami. Ayan pa, marami pa silang mga tanim dito. Binibenta na ata ito eh, sa halagang 200 pesos. Ito, halatang malusog. Maraming mga ganyang halaman dito. Yan ata yung mga kinokolekta dito eh. Iba't ibang klase po ng mayana plant yan. Kung ano-anong mga variety yung mga nandyan. At may mga rare variety rin pa ng mayana na nandyan. Ito, Calathea. Napakaganda ng dahon niya. At itong katabi niya, hindi ko alam kung anong pangalan niya. Namumulaklak na rin o. Malabos ng bulaklak niya. At ito, ang toro niya. Itong mga halaman na to, ito lang yung mga nasa harap ng bahay nila. Iba pa yung nasa likod. Kaya kung gusto nyo makita yung mga nasa likod pa, comment lang kayo. Ang location nito ay Natividad, Pangasinan. Along the highway road lang po tayo dito. Ito rin, may monstera rin po sila dito. Napakaliliit at cute. Napakagandang i-display ito sa bahay. At yan, iba't ibang klase ng caladium at Chinese evergreen. At kung ano-ano pang halaman, hindi ko na po alam yung mga pangalan ng iba yan. Ayan pa po yung mga halaman. Kitang-kita naman na magandang dahon nila at malulusog. Halatang alaga. Binibenta na po nila yan ng mga murang halaga. Kaya kung gusto yung bumili, bisita lang po kayo dito. At yan po, may mga hanging plants din po sila. Yan din po
po, iba't ibang klase ng kuroton. Maganda po yan i-display sa labas ng bahay, sa harap ng bakuran. Ayan din po. Ayan po yung mga paruting nila. Dito po sila nagpaparami ng mga cuttings nila. Tingnan nyo naman po, buhay na po yung mga cuttings na tinanim dyan po. At yan pa po, marami pa pong ibang mga halaman dito. Kaya kung gusto nyo po bumili, bisita lang po kayo dito. At kung gusto nyo malaman kung paano sila nagdi-deliver, mag-comment lang po kayo. Huwag din nyo pong kakalimutan na mag-subscribe dito sa channel ko para ma-update ko kayo sa second na pagbisita ko ulit sa garden nila. Ito yung linalagay namin sa loob ng bahay. Dilim na. Pangit na i-video pag madilim. Ayan. Ada mo ng barbaro ng halaman. Magkaning ganito? Hindi ko pa alam yun. Nasa 100 lang to? Mura-mura naman. Ganda-ganda oh. Ito ngayon oh. Ito ang ganda ito. Yeah, siguro 100 lang to. Wala mo?